anak daya sa kao. John, May taban. nakasagop na kao. Sin. Usos niya, paro ng tamaraw, di magabat usos kulong na. Una to. Nakalawin tamaraw, pangaroon siya, na kulong nga makan usos ko. Ay. Log tana. Ang panahon niya. Ano man Pag us niya pangaro siya. Pangaroon siya magkatamaraw, na kulong nga makan usos ko. Ang saling biyano. Alam. Kaya nga nagsiakwa na si Kapo ng tumbing. Ikala. Di natin niya turatong na siya riatungan niya. Kaya to. Pangaroon siya tamaraw. Kaya na kulong nga sakat. Dia kulong nga makan usos ko. Okay. Ulog. Ulog ito atod. Mata si Mang. Oh, iusap matali. Agka natuloy niya kan pat makaliw siya mang siya kan tamaraw. Parang lasog. May dining kapag amo, bangharap niya pasuwangan pa sa lupa ng tamaraw. Nagawa makalayo. Magbayra na ka ta, generation na. Generation na, magbayra na ka. Mag-chat si kita niyo. Pangalayo tayo Ikaw ma-admin. I-remove ko, maray ka biya-black siya ko na, generation. Di siya ma-admin. Si Makapos. Di na siya gumawa, di siya. Di Makapos. Kako ni Makapos. Ah, nakalib ko, maray. Sen amok generation ako nakidang sa Makapos. Nabukon ko maray admin na. Ako sa old model lang. Yan. Ako di mag-approve sa dati mag-approve. Yes, nice and cheap. Shoutout kay Prati Marcelin at Karasat. Susunod pa lang, matanong ka mo. Papangalan tayo ng Lustan. Yan na yan. Yari pasok ko ng lumato, guys. Uy. Uy. Stop. Kulit na haulo sila ang malakakbang Songdo, mandi na. yari-ray sa biyahan ang limangan pagka ikaw na yan inagdabdangan sa magkapagpasya malipadahan impamaragan yan kami nasad sa longloyan inhalilingan sa asuhon takaw yan harumini pagkakaw nagbisara yari-ray ni banda ako di na kayo maguli-uli magliling indaya isin unuhay ni Nagsugod. Diyan ako.
tahun lima tajur. Hey, ngomong nga biar enak kamu. Kita dari Jepang ay sumayo abang-abang papapangitian nabang ako yung sister ihat mo Dir padana di padaw ari uno yaw Ang babe. Kunti na. Alam ko yun, bang. Ako na, sama. Yan agad! Bisa magpupo ba ina? Pagkakaudaran na yan dangin pagsabot na nagpalilingan ng dayang nag-aabot hapikinan ko ini lalo gaubot yan bawa isyabat bang manaw-naw nagkikimot-kimot subay ka daw ba'y taan yang natuna ay naman ikaw kanyayang magproblema baka mo'y matukin dayang bubaka ina at huwag ba kau biyak malantip 4-5 ano buko biyak 5 uso Nagpakalayo na, from Manila. aduh kayak biyak basi na Una mga tinda, mga kasabay. Idol!